Ano kaya ang mangyayari kung isang araw, matuklasan ng Pilipinas na sa lupain nito, 5 uri ng sikretong sandatang militar ang tahimik na ginawa, at ang lihim na iyon ay hindi pa kailanman nabunyag sa paningin ng ASEAN? Ngayong gabi, dadalhin ka namin upang buksan ang isang lihim na file na maaring magpabago sa iyong pananaw sa Pilipinas magpakailanman, dahil ang itinago ay hindi lamang sandata, kundi isang puwersa na muling magpapatingin sa buong rehiyon sa Pilipinas. Sa kalagitnaan ng isang gabi, bumuhos ang ulan na parang tinatakpan ng kalangitan ang isang bagay. Madilim na madilim ang kalangitan sa isang liblib na bahagi ng Luzon, tanging ang kidlat ang paminsan, minsang nagpapakita sa Anino nga bundok at matataas na bakod, na bakal na umaabot sa isang lihim na lugar. Sa opisyal na mapa, ang lugar na iyon ay nakasaad lamang bilang pambihirang sonang pananaliksik sa industriya, walang pangalan, walang detalye, at walang sinuman sa publiko ang seryosong nagbanggit nito. Nang gabing iyon, 3 truck ng militar na walang marka ang dahan-dahang dumaan sa tarangkahang bakal. Ang tarangkahan ay bumukas sa pamamagitan ng multilayer na sistema ng pag-scan bago agad na magsara na parang walang nangyari. Sa loob ng unang truck, wala runang sandata, ginto o mahahalagang preso, kundi isang malaking itim na kahon ngang seguridad na naglalaman ng isang set ng dokumento na nawala mula sa sistema ng pamahalaan ng Pilipinas. Sa loob ng mahigit 38 taon mga dokumento na akala nga marami ay sinuno na noong panahon ng Cold War. Sa malalim na underground control room, isang lalaking nasa edad 60, ang direktor ng lihim na sentro, ay nakatayo sa harap ng malaking screen. Ang pangalan niya ay General Ricardo de la Cruz. Ang kanyang mukha ay walang ipinapakitang emosyon, ngunit ang kanyang mga mata ay tila seryoso at hindi karaniwan. Nang buksan ng maopisyal ang kahon ng seguridad, agad na tumahimik ang lahat sa silid. Sa loob ay may 5 indigo-colored na folder. Ang bawat folder ay may kupas na gintong selyo ngang herring ibon at nakaambos na mga salitang proyektong top secret, bawal ilantat sa publiko. Kinuha ni General de la Cruz ang unang folder at binuksan. Matapos basahin ang ilang pahina, tumingala siya at tiningnan ang mga opisyal ng militar, siyentipiko at inhinyero na nakapaligid. Bago bikasin ang isang pangungusap na nagpatahimik sa buong silid, ang akala natin ay alamat lang, ay totoo pala. Ang folder ay hindi lamang naglalaman ng karaniwang plano ng labanan, kundi maebidensiya na ang Pilipinas ay minsang nagpasimula at gumawa ng 5 uri ng lihim na kagamitang militar sa ilalim ng proyektong Anino na itinago mula sa publiko, mula sa ibang bansa, at maging sa karamihan ng ahensya na gobyerno mismo. Ang makagamitang iyon ay hindi imported, hindi mula sa mga pagsubok sa ibang bansa, kundi idinisenyo, ginawa, at sinubukan sa lupaang Pilipinas ng mga Pilipino. Kinabukasan, nagsimulang kumalat ang mga sismis sa hanay ng matataas na opisyal ng militar bago, mabilis na kumalat sa regional na intelligence community. Walang nakakaalam kung saan nagmula, ngunit ang buong ASEAN ay nagsimulang marinig ang parehong tanong ng paulit-ulit. Ano ba talaga ang tinatagoeng Pilipinas? At iyon ang unang gabi na ang tahimik na kasaysayan ng Pilipinas ay muling nagising. Kinabukasan, ang underground conference room ay isinara sa lahat ng signal. Ang mga telepono ay tinago at ang mga recorder ay ipinagbawal. Tanging ang mahinang tunog ng air conditioning at ang screen na nagpapakita ng malumang dokumento na bagong naskan sa sistema ang nanatili. Ang 5 folder ay inayos sa mahabang mesa na parang naghihintay na may magdesisyon sa kanilang kapalaran. Ang unang pahina ng mga dokumento ay malinaw na nagsasaad ng taon ng pagsisimula ng proyekto, isang panahon kung kailan ang rehiyon ng Timog Silangang Asya ay puno ng pagdami ng mga proxy war, pagbabago sa geopolitics, at mga teknolohikal na embargo mula sa ilang malalaking kapangyarihan. Noong panahong iyon, natuklasan ng Pilipinas ang masakit na katotohanan na kung isang araw ay maputol ang mga ruta ng pagkuha mula sa ibang bansa, ano na lang ang matitira sa bansa para ipagtanggol ang sarili. Kaya, inaprubahan ng malider noong panahong iyon ang isang espesyal na lihim na proyekto sa ilalim ng isang malinaw
at matibay na konsepto. Kailangang buuin ng Pilipinas ang kailangang sandata nito sa sarili nitong kakayahan. Kahit na hindi alam ngang labas ng mundo. Pinagsama-sama nila ang siyentipiko mula sa universidad, inhinyero mula sa pabrika ng mabibigat na industriya, mga bihasang manggagawa mula sa hukbong dagat, hukbong himpapawid, at mga planta ng bakal, pati na rin ang eksperto sa elektronika na halos walang nakakakilala. Ang nakakagulat ay hindi lamang ang lihim, kundi ang detalye ng maplano. Hindi lamang isang sandata ang naisbuin ng Pilipinas noon, kundi hinati ang kagamitang militar sa 5 mahahalagang dimensyon. Pag-atak sa himpapawid, pagtatanggol sa baybayin, pakikipaglabang sa lupa, electronic warfare, at mga sistema ng drone reconnaissance. Ibig sabihin, ang plano ay hindi lamang nag-iisip ng pagpapanatili ng buhay, kundi bumubuo ng isang komprehensibong sistema ng pagtatanggol para sa bansa. Sa screen, lumabas ang codename ng bawat proyekto. Ang ilan ay parang tula, ang ilan naman ay kasing lamig ng babala, haribon salakay, bakunawa, tikbalang tagapagtanggol, anino ang silangan, herring ibon. Bawat pangalan ay kumakatawan sa isang uri ng kagamitang militar, at bawat isa ay may nakasaad, nakatayuan na ang prototype ay matagumpay na nagawa, at ang ilan ay handa na para sa limitadong paggamit bago tahimik na ipinasara ng magbago ang sitwasyon ng mundo. Kaya, ang mahalagang tanong ay hindi kung kailan ginawa ng Pilipinas ang ito, dahil malinaw na sinasagot ng dokumento na ang tunay na tanong ay, nasaan ang lahat ng iyon ngayon? Nang lumabas sa screen ang itim at puting larawan mula sa isang bodega sa ilalim ng bundok, nagsimulang makaintindihan ang lahat sa silid ng hindi nagsasalita. Ang matagal nang hinahanap ng Pilipinas ay maring hindi ang kinabukasan, kundi isang nakaraan na labis na perpektong itinago. Opisyal na binuksan ang unang folder sa hapon na, parehong araw. Ang pamagat sa pabalat ay malinaw na nagsasaad, Proyektong Haribon Salakay, Close Air Support Stealth Aircraft. Sa pangalan pa lang, hindi na malayan ng lahat sa silid ang pagyuko patungo sa screen. Dahil kung ito ay totoo, nangangahulugan itong ang Pilipinas ay nakabuo ng isang prototype na eroplanong panlaban na may konsepto na mas advanced kaysa sa inaasahan ng sinuman ng ilang dekada. Lumabas ang mga sketch sa screen. Ang fuselage ay hindi kalakihan. Ang mga pakpak ay may angled design, at ang katawan ay mababa at patak upang bawasan ang radar reflection. Ang mga air intake ay nakatago sa posisyong mahirap matukoy mula sa harap. Ang aeronautical engineer sa conference room ay napakunot dahil ang ilang bahagingang disenyo ay malapit sa konsepto ng modernong stealth aircraft. Kahit na ang dokumento ay pinetsahan dekada na ang nakalipas. Ang pangunahing tampok ng Haribon Salakay ay hindi ang pinakamataas na bilis, kundi ang kakayahang lumapit sa target sa pinakamababang antas at pinakatahimik na paraan. Idinisenyo ito upang lumipat ng mababa sa mga ridge ng bundok, kagubatan o baybayin sa taas na mas mababa kaysa sa karaniwang radar ng lupa. Ito ay nilagyan ng paunang sistemang signal jamming na gawa ng mga inhinyero ng Pilipino at gumamit ng composite material structure na bahagyang ginawa sa mga lokal na pabrika upang bawasan ang pagdepende sa mga dayuhang bahagi. Sa ulat ng pagsubok, may isang simulated mission na nagpabagal sa pahinga ng lahat. Ang prototype ay nagawang lumipat sa 4 na simulated radar checkpoints nang hindi nalot ng target sa loob ng 11 minuto. Bagamat ang sandata na nakakabit ay experimental short-range guided missile at isang air machine gun lamang, ang konsepto nito ay napakalinaw. Hindi ito ginawa upang takutin ang mundo, ginawa ito upang makaroon ang Pilipinas ng lihim na suntok na hindi inaasahan ng sinuman. Ang mas nakakagulat ay ang kalakip na pahina, halos sa dulo, ay naglalaman ng larawan ng isang hangar ng aircraft sa ilalim ng bundok sa isang lalawigan na nakatago ang pangalan. Sa loob ng dilim, makikita ang dalawang aircraft frame na nakaparada. Ang isa ay nakatakip ng tarp, ang isa naman ay may maliit at kupas na marka ng watawat ng Pilipinas na nakakabit sa fuselage. Kung hindi peke ang larawang ito, mahinang sabi ng isang analyst, ibig sabihin, mayroon pa ring prototype na nakaligtas.
muling kumalat ang internal na balita kinagabihan. Nagsimulang magpadala ng informal na tanong ang intelligence unit mula sa iba't ibang bansa sa embahada ng Pilipinas. Habang ang ilang media outlet sa rehiyon ay nagsimulang gamitin ang mga salitang Pilipinas at lihim na eroplano na hindi kailanman lumabas sa anumang record. At sa parehong pagkakataon, sa lumang aircraft storage base na isinara sa loob ng dekada, ang mabibigat na tarangkahang bakal ay binubuksan sa unang pagkakataon mula pa noong panahon na hindi pa ipinapangana ang bagong henerasyon. Kung ang haribon sa lakay ay isang lihim na panlaban sa kalangitan, ang susunod na uri ng kagamitang militar na nabunyag ay nagpalamig sa kapaligiran sa silid ng pulong dahil direkta itong naunay sa dagat, samgaruta ngang pagpapadala at sa balance ng kapangyarihan sa rehiyon. Ang ikalawang folder ay pinamagatang Proyektong Bakunawa, Mobile Coastal Defense Missile System. Nang buksan at basahin, ang unang detalye na nakitang lahat ay ang dating estratehikong konsepto ng Pilipinas. Kung hindi kayang makipakumpetensya ang Pilipinas sa malalaking kapangyarihan pagdating sa lakas na hukbong dagat, ang kailangan ay isang sandata na magpapahirap sa kalaban na lumapit sa baybayin ng Pilipinas mula pa sa simula. Ang Bakunawa ay idinisenyo bilang isang sistema ng pagpapaputok mula sa isang sasakyang nakasakay sa gulong na maaring itago bilang isang ordinaryong truck ng transportasyon. Hindi ito nagtatagal ay setup, maring ilipat sa kahabaan ng baybayin at itago sa mga sibilyang lugar o mangrove forests bago ay activate lamang kapag kinakailangan. Ang konseptong ito ay napaka-advanced noong panahong iyon dahil ginawa nitong isang hindi mahuhulaan at mapanganib na sona ang baybayin ng Pilipinas. Ang misile mismo, ayon sa dokumento, ay gumamit ng hybrid guidance system na pinagsasamaang target-seeking radar sa huling pagbabasto ng kurso sa pamamagitan ng infrared sensors. Ang mga prototype na inhinyero ng Pilipino ay nakabuo ng sarili nilang ground control system sa isang tiyak na antas. At ang pinakamahalaga, mayroon itong warhead na kayang tumagos sa armor ng medium hanggang mabigat na barko, sapat upang mapatigil ang isang attack vessel sa misyon nito. Bagamat hindi nito kayang palubugin ang bawat barko, ang panganib lamang ay sapat na upang baguhin ang desisyon ng kalaban na commander. Sa kalakip na larawan ng pagsubok, may eksena mula sa isang lugar sa baybayin na nakatago ang lokasyon. Ang firing vehicle ay nakatago sa ilalim ng camouflage net. Ang mga field personnel ay nakaupo sa isang maliit na control center na parang isang container fan. Pagkatapos, ang missile ay binaril bilang isang mainit na linya ng liwanag sa madilim na kalangitan. At ilang segundo pagkaraan, ang target sa gitna ng dagat ay nahati sa dalawa. Ngunit ang mas nagpatahimik sa lahat sa silid ay ang tala sa dulo ng ulat. Limitadong dami na aktwal na unit ang ginawa at ipinamahagi sa 3 malalim na imbakan. Walang sinuman ang umasa na ang Pilipinas ay hindi huminto sa prototype lamang. Nang gabing iyon, mabilis na kumalat ang masismis sa makabisera ng maraming bansa sa ASEAN. Nagsimulang magtanong agad ang mga analis ng maritim kung totoo bang may lihim na sistema ng depensa sa baybayin ang Pilipinas na maaring muling buhayin. Ang balanse sa West Philippine Sea at Dagat Sulu ay maaring kailanganing muling kalkulahin ng buo. At sa unang pagkakataon, ang pariralang lihim na ginawa ng Pilipinas ay hindi natunog gawa-gawa lamang, kundi nagsimula itong marinig bilang isang babala. Nang buksan ang ikatlong folder, ang pangalan nito ay ikinagulat ng marami dahil ito ay tunog mabangis ngunit may malinaw na pagka-Pilipino, proyektong tikbalang tagapagtanggol, multi-purpose assault armored vehicle para sa mixed terrain. Ang Pilipinas ay hindi isang malawak na disyerto, hindi isang bukas na parang tulad ng silangang Europa, at hindi isang lupain kung saan ganap na gagamitin. Ang mabibigat na armored vehicles mula sa ibang bansa sa lahat ng lugar. Mayroon ang Pilipinas ng bundok, kagubatan, wetland, makipot na kalsada, siksik na nayon, at manggadaan ng lupa na nagbabago ang kondisyon sa bawat panahon. Kaya,
Ang proyektong Tikbalang Tagapagtanggol ay nilikha mula sa isang simple ngunit makapangyarihang suliranin kung gagawa ng sasakyang panlaban para sa Pilipinas. Dapat itong isinilang para talaga sa lupain ng Pilipinas. Ang mga sketch ay nagpakita ng isang medium-sized na armored vehicle structure. Hindi kasing bigat ng main battle tanks, ngunit may mataas na maneuverability. Ang undercarriage ay idinisenyo upang sumipsip ngang shock sa magaspang na terrain, makapasok sa makipot na daan, at makatawid sa malambot na lupa ng mas mahusay kaysa sa ilang dayuhang modelo. Mayroon itong sistema ng self-defense laban sa shrapnel at light armor-piercing rounds, kasama ang isang internally controlled turret upang mabawasan ang panganib sa matauhan. Ang pangunahing sandata nito ay hindi isang napakalaking canyon kundi isang medium-caliber high-pressure gun na kayang magpaputok ng parehong armor-piercing at ground target support rounds, kasama ang night vision camera system na noon ay itinuturing na lampas sa pamantayan ng maraming puwersa sa rehiyon. Higit pa rito, isinasaad ng ulat na ang Tikbalang Tagapagtanggol ay may mga module na maaring palitan para sa iba't ibang misyon, kabilang ang reconnaissance, troop transport, at command vehicle. Ang mga larawan ng pagsubok sa tropical na rainforest ay ikinagulat ng marami. Ang prototype ay tumatakbo sa maputik na daan, umaakyat sa matarik na burol bago, iokot ang turret at bumaril sa target na parang stable, habang ang isang opisyal ngang militar sa larawan ay nakatayo malapit, nanonood. Ang kanyang mukha ay hindi tulad ng isang taong humahanga sa isang eksperimento, kundi ang mukha ngang isang taong nakakalam na nakikita niya ang kinabukasan. Sa dulo ng folder, may maikling tala para sa project manager. Hindi kailangang maging mas mahusay ang Tikbalang Tagapagtanggol kaysa sa lahat ng uri sa mundo, ngunit dapat itong manalo sa sarili nating lupain. Ang pangungusap na iyon ay nagpatahimik sa conference room ng mas matagal kaysa karaniwan, dahil hindi lamang ito isang konsepto tungkol sa sandata, kundi isang filosofiya para sa kaligtasan ng bansa. Nang gabing iyon, isang malabong larawan mula sa isang imbakan ang kumalat sa online, isang silweta ng kakaibang armored vehicle sa ilalim ng isang higanteng tarp. Bagamat walang opisyal na pahaya mula sa gobyerno, nagsimulang magtanong ang mga tao sa buong bansa. Totoo ba ito? At nang magsimulang magtanong ang mga tao, nagsimulang seryosong magbantay ang ASEAN. Kung ang unang tatlong uring kagamitang militar ay sapat pa para may magining, karaniwang tao bilang masandata sa nakikita nilang anyo, ang ikaapat na folder ay lubos na naiba, dahil ito ay isang bagay na mapanganib ng walang tunog ng pagsabog at maaring magpabago sa resulta ng labanan ng hindi man lang nalalaman ng kalaban. Ang panggalan ng folder ay proyektong Anino ng Silangan, Electronic Warfare System at Battlefield Signal Camouflage. Sa sandaling lumabas ang dokumento sa screen, ang mga military communicator na nakaupo sa likod ay agad na lumipat sa unahan. Ang Anino ng Silangan ay hindi lamang isang simpleng jammer ng signal, kundi isang multilayered na sistema na idinisenyo upang gawin ang tatlong bagay ng sabay-sabay. Gambalain ang komunikasyon ng kalaban, linlangin ang mga sistema ng pagtuklas, at lumikha ng magapekang imahe sa mga radar screen o target tracking system. Sa panahon na hindi pa tinatanggap ang teknolohiya ng Pilipinas sa paningin na maraming bansa, ang proyektong ito ay sumubok na gawin ang bagay na binibigyan ng pinakamataas na kahalagahan maging ng mga malalaking kapangyarihan. Gumamit na mga mobile ground stations na may maliliit na field devices na ipinamamahagi sa mga estratehikong punto upang lumikha ng isang kurtina ng jamming signals sa isang partikular na lugar. Ang maikling ulat ay sapat na upang makagulat, ngunit nang buksan ang resulta ng pagsubok, tuluyang tumahimik ang lahat sa silid. Sa isang lihim na ehersisyo militar, nagawa nga Anino ngang silangan system na ipakita sa simulated radar ng kalaban ang isang pekeng target na gumagalaw patungong hilaga, habang ang tunay na puwersa ay gumagalaw patungong timog ng hindi natutukoy sa loob ng ilang minuto. Bukod dito, naging sanhi rin ito ng paggagambala at pagantala sa ilang radio frequency communication na ikinagulo ng mga field command ng kalaban. Kung totoo ito,
Mahinang sabi ng isang analis, hindi lang sandata ang ginawa ang Pilipinas, kundi sinubukan din nitong dominahin ang battlefield sa pamamagitan ng impormasyon. Higit pa rito, isinasaad ng folder na ang Anino ng silangan system ay minsang inilagay para sa pagsubok kasama ang haribon salakay at bakunawa. Nangangahulugan ito na ang 5 proyektong ito ay hindi idinisenyo ng magkahiwalay kundi upang makonekta bilang isang kahangahangang integrated combat network. Ang natanong ay nagsimulang bumigat sa isipan ng bawat isa kung ang naunang henerasyon ng Pilipino ay nakarating sa ganitong kalayuan, bakit ang lahat ay tahimik na nawala na parang hindi kailanman nagkaroon? Nang gabing iyon, nagsimulang magulat ng matindi ang media sa ibang bansa. Tinawag ng ilang news outlet itong shadow weapon network ng Pilipinas, habang ang ilang bansa sa rehiyon ay nagsimulang magtanong sa pamamagitan ng informal na diplomatikong channel. Ngunit sa lihim na underground center ng Pilipinas, ang taong may pinakamaraming alam ay hindi pa sumasagot sa sinuman dahil ang huling folder ay hindi pa nabubuksan. Ang huling folder ay maingat na inilagay sa gitna ng mesa, kakaiba sa mga nauna, na parang nararamdaman ng lahat sa silid na ang nasa loob ay maaring ang pinakamahalagang piraso ng buong larawan. Ang pabalat ay nakasad ang panggalan, Proyektong Herring Ibon, Long Range Reconnaissance and Target Designation, Unmanned Aerial System, Drone. Marami ang napahinto ang pahinga saglit dahil ang reconnaissance drones ay isang bagay na binibigyan ng malawak na kahalagahan ng mundo sa nakalipas na ilang dekada lamang, ngunit sinasabihan folder na sinimulan na ang Pilipinas ang pagbuong konsepto na iyon nang mas maaga kaysa sa inaasahan ng sinuman. Ang nga dokumento sa loob ay nagpapaliwanag na ang herring ibon ay niliha upang maging magamata sa ibabaw ng larangan ng digmaan, kayang lumipat ng matagal sa katamtamang altitude, nagpapadala ng mga larawan at coordinates pabalik sa Ground Control Center halos sa real-time. Bagamat ang data transmission system nung panahong iyon ay hindi kasing advanced na yan, gumamit ang mga inhinyero ng Pilipino ng pinagsamang paraan ng microwave, encrypted signals, at onboard backup mission, recording upang maiwasan ang pakawala ng data. Ang hugis na herring ibon ay simple ngunit epektibo. Mahabang pakpak, manipis na fuselage, fuel-efficient engine, at isang camera compartment na maaring umikot sa lahat ng direksyon. Ang nakakagulat ay hindi lamang ito idinisenyo para sa surveillance, kundi kaya rin nitong magbigay ng target designation sa sistema ng bakunawa o sa mga unit sa lupa para sa mas tumpa na suporta sa pagpapaputok. Agad nitong kinumpleto ang pangkalahatang larawan ng 5 proyekto. Ang haribon salakay ay ang pangil sa kalangitan, ang bakunawa ay ang pader sa baybayin, ang tikbalang tagapagtanggol ay ang suntok sa lupa, ang anino ng silangan ay ang utak ng kamuplase, at ang haring ibon ay ang mga mata na naguugnay sa lahat. Sa isa sa ulat na pagsubok, mayroong maikling mensahe na nakpabaho sa kapaligiran ng buong silid. Matagumpay ang ika-27 misyon ng flight test. Nakabalik ang sasakyan sa base kasama ang kumpletong larawan ng target na lugar. Ibig sabihin, ang haring ibon ay hindi lamang nanatili sa disenyo, lumipat talaga ito. Pagkatapos, binuksan ng technical officer ang huling lihim na kalakip na file sa screen, isang aerial photograph ng isang lumang, abandonadong hangar. Nang i-zoom in ang larawan, nakita ng lahat ang silweta ng dalawang set ng long-winged unmanned aerial vehicles na nakaimbak sa malalaking packaging boxes. Isang siyentipiko ang mahinang bumulong-bulong. Kung kaya nating buhayin ang lahat ng ito, hindi lang natuklasan ng Pilipinas ang malumang bagay, kundi matutuklasan din nito ang sarili nitong pundasyon nega teknolohiya. At sa sandaling kumalat ang ilang impormasyon tungkol sa haring ibon, nagsimulang magpulong ng emergency ang ilang kalapit na bansa dahil ang ikinagulat nila ay hindi lamang ang 5 uri ng sandata, kundi ang katotohanan na ang Pilipinas ay nag-isip ng sistema sa loob ng mahabang panahon. Sa loob ngang wala pang 48 oras matapos kumalat ang balita tungkol sa lihim na kagamitang milita ng Pilipinas, sabay-sabay na kumilos ang media sa rehiyon.
Ang maprograma sa pagtatasa ng seguridad sa maraming bansa ay ginawa itong pangunahing paksa. Nagsimulang lumabas sa mga screen ang mga graphic simulations ng 5 uri ng sandata. Bagamat walang sinuman ang ganap na makumpirma, ang pariralang lihim na ginawa ng Pilipinas ay sapat na upang mapansin ang buong rehiyon. Nakita ngang ilang analis na ito ay maaring malumang proyekto na hindi na gumagana, habang ang iba ay nagbabala na ang teknolohiyang. Naisip ng mas maaga sa panahon ay madalas na may napakalaking halaga kapag muling binuo sa bagong panahon dahil nangangahulugan ito na ang bansa ay hindi nagsisimula sa simula, kundi nagsisimula mula sa pundasyong binuo na nila sa kanilang sariling makamay. Sa isang kabisera ng ASEAN, isang lihim na pulong ng Security Advisory Council ang naganap. Ang makalaho ay hindi lamang interesado sa daming sandata, kundi sa konsepto na ipinahayag ng Pilipinas sa pamamagitan ng madokumentong iyon dahil ang 5 proyekto ay malinaw na nakpakita na hindi nakikita ng Pilipinas ang depensa ng bansa bilang makahiwalay na bahagi, kundi bilang isang integrated network na nangahulugang kung muling bubuhayin ang mga proyekto. Maaring mas mabilis na umunlad ang Pilipinas kaysa sa inaasahan. Samantala, sa loob ng Pilipinas, nahati ang opinyon ng publiko sa dalawang direksyon. Ang isang panig ay labis na ipinagmamalaki na nakikita itong ebidensya na ang mga Pilipino ay may mas malaking potensyal kaysa sa dati ng tingin sa kanila. Ang isa pang panig ay nagtatanong kung bakit ang ganitong kahalagang bagay ay itinago ng matagal at paano ginamit ang buwis ng mamamayan nun. Ang gobyerno ay nanatiling tahimik. Nagbibigay lamang ng maikling pahayag na sinusuri nila ang makasaysayang katotohanan at pambansang seguridad. Ngunit ang katahimikan na iyon ay lalo lamang nagpalakas sa mga tsismis. Ilang oras pakaraan, ang mga larawan mula sa commercial satellites ay nagsimulang ipamahagi nga independent observers. Natuklasan nila ang dipangkaraniwang paggalaw sa mga lumang imbakan, inabandonang test sites, at ilang underground tunnels sa ilalim ng bundok na dati ay hindi pinapansin. Ang tanong na sabay-sabay na umalingaw-ngaw sa buong rehiyon ay, ang Pilipinas ba ay natutuklasan lang mga dokumento o binubuhay nito ang matotong bagay? Sa online world, mabilis na tumaas ang hashtag tungkol sa 5 lihim na sandatang ang Pilipinas. Daan-daang video analysis ang ipinamahagi. Sinubukan ng mga reporter na interviewin ang dating opisyal ng militar at mga retiradong inhinyero, ngunit karamihan ay tumangging sumagot o sinabi lamang na hindi pa panahon upang pag-usapan ang ilang bagay. Ngunit ng gabing iyon, isang convoy na mga sasakyang walang marka ang muling umalis sa bus sa ilalim ng bundok. Sa pagkakataong ito, hindi ito nagdadala ng mga dokumento, kundi nagdadala ng isang bagay na mas mabigat kaysa sa isang lihim. Nang tahimik na buuin ng gobyerno ang isang espesyal na komite para sa pagbuhay ng teknolohiya ng depensa ng bansa, ang mga bagong inhinyero mula sa iba't ibang ahensya ay ipinatawag sa operational area ng hindi sinasabi ang kanilang misyon ng maaga. Inakala nila na pupunta sila upang suriin ang kondisyon ng lumang imbakan o basahin ang mga makasaysayang dokumento ng industriya. Ngunit nang bumukas ang tarangkahan ng tunnel sa ilalim ng bundok, ang nasa loob ay nagpahinto sa lahat. Sa ilalim nga, malabong puting ilaw, may mga napakalaking istrukturang metal na nakahanay isang prototype na eroplano na kahit kupas na ang kulay at may ilang bahagi na nabubulok ang ibabaw. Ang hugis nito ay nanatiling matulis. Isang armored vehicle na natatakpan ng tarp, ang mga ilaw ng isang coastal defense missile launch vehicle na nakaimbak sa selyadong kondisyon, malalaking electronic control boxes, at manakahoy na kahon na pinatibay ng metal na nang buksan ay nakpakita ng mahabang pakpak na bahagi na herring ibon. Walang nagsalita ng halos isang buong minuto dahil ang nakita nila ay hindi mngalabi ng isang nabigong proyekto, kundi isang pagsisikap na pinahinto sa kalagitnaan at pinahinto ng napakadisiplinado kaya halos walang nawala. Isang inhinyero, si Maya Santos, isang eksperto sa unmanned aerial systems, ang lumapit at maingat na hinawakan ang istruktura ng pakpak ng herring ibon. Napansin niya ang mga detalye ng disenyo na mas matalino kaysa sa panahon nito kasama ang mga wiring channel na ginawa
para sa mga upgrade, madaling pagpapalit ng field equipment at isang sistematikong pagayos ng center of gravity. Humarap siya sa kanyang mga kasamahan bago mahinang nagsalita. Hindi sila naglaro-laro lang, ang naunang henerasyon natin. Sa kabilang banda, sinusuring ang team na aeronautics ang haribon salakay. Natuklasan nila na ang ilang sistema ay nasira at hindi na magagamit, ngunit ang pangunahing istruktura ay mas buo kaysa sa inaasahan. Ang manual ng pagpapanatili ay nakaimba pa rin sa maayos na selyadong at moisture-proof na kahon, na parang alam ng ma-orihinal na may-ari na balang araw ay may babalik para dito. Habang mas maraming sinusuri, mas nagbabago ang pakiramdam ng inhinyero mula sa pagkagulat tungo sa paggalang. Nagsimula silang mapagtanto na ang kanilang trabaho ay hindi lamang pag-ayos ng lumang bagay, kundi pagpapatuloy ng gawain ng makataong nangangarap na ang Pilipinas ay makatatayo sa sarili nitong teknolohiya. Sa internal na ulat ng unang gabi, mayroong maikling ngunit makapangyarihang konklusyon, ang lahat ng 5 uri ng kagamitang militar ay maaring buhayin ang kanilang kaalaman at ang ilang sistema ay maaring muling masubukan sa maikling panahon kung makatanggap ng sapat na mapakukunan at kapangyarihan sa pagpapasya. Ang pangungusap na iyon ay direktang ipinadala sa pinakamataas na awtoridad at sa sandaling iyon, hindi na nakaharap ang Pilipinas sa isang lihim, kundi nakaharap sa isang mahalagang desisyon ng siglo. Lumipas ang ilang linggo nang walang opisyal na anunsyo, ngunit ang mga aktibidad sa malihim na test sites ay kapansin-pansing dumami. Ang mga ground system ay muling inilagay, ang lumang runway ay pansamantalang inayos, ang mga mobile control room ay inilagay sa posisyon, at ang pinakakakaiba ay ang kalangitan sa ilang bahagi, kan Pilipinas ay nagsimulang limitahan ang paglipat sa ilang mapanahon na may dahilan lamang na misyon sa seguridad. Isang umaga, bago sumikat ang araw, balot ng manipis na ulap ang test base sa Lambak. Lahat ng opisyal ay nasa posisyon na may mga utos na mabilis na dumaan sa encrypted communication network. Ngayon, hindi lamang ito isang ordinaryong technical na pagsubok, kundi isang patunay sa mga tao sa bansa at sa mga matang nakatingin mula sa buong rehiyon kung kaya nga ba itong gawin ng Pilipinas. Ang pagsubok ay nagsimula sa Haring Ibon. Ang fuselage na naibalik at nilagyan ng ilang bagong sistema ay tahimik na inilagay sa launch rail. Ang countdown ay umalingonggaw sa control room, pagkatapos ay umangat ang unmanned aerial vehicle sa kulayabong kalangitan ng matatag. Agad na ipinakita ng ground station screen ang live feed mula sa kamera sa ilalim ng sasakyan. Ilang opisyal ang napangiti sa unang pagkakataon. Dahil nangangahulugan iyon na muling nakakakita ang mamata ang Pilipinas. Pagkatapos, ang Anino ang silangan system ay inilagay sa isang saradong test zone. Ang resulta ay nakpakita na ang simulated radar ng kalaban ay nalihan ng illusory na imahe sa ibang direksyon gaya ng idinisenyo. Ang pagiging tumpak ay maaaring hindi perpekto tulad ng modernong pamantayan, ngunit sapat na upang maunawaan ng mga observers na ang mga prinsipyo ng naunang henerasyon ay gumagana pa rin. Sa Hapon, ang bakunawa ay dinala para sa isang simulated firing test. Ang isang unmanned sea target sa gitna ng tubig ay sinundan ng Haring Ibon bago nagpadala ng coordinates sa fire control system, at pagkatapos ay tila tumpak na lumabas ang misile mula sa mobile launch platform. Ang pagsabo na nangyari sa gitna ng dagat ay nakpatahimik sa control room saglit bago marinig ang mahinang palakpakan ng walang nagudyok. Bagamat ang haribon salakay at tikbalang tagapagtanggol ay nasa malalim pang yukto ang pagsusuri sa kaligtasan, ang resulta ang pagsubo ang unang 3 sistema ay sapat na upang kumalat ang balita. At nang kumalat ang malabong larawan mula sa long-range lens sa online world, sabay-sabay na nalaman ng buong rehiyon na hindi lamang ito isang alamat mula sa lumang folder, binibigyan ito ang Pilipinas ng totoong buhay. Matapos hayaang manghula ang mundo ng matagal, sa wakas ay nagpasya ang Pilipinas na magdaos ng pahayag na inaabangan ng lahat. Ang isang malaking conference room sa Manila ay inihanda ng simple, walang pagpapakita ng sandata, walang pagyayabang na larawan,
Walang masalitang humahamon sa sinumang bansa ngunit ang kapaligiran ay napakahigpit na halos mahawakan. Ang mga mamamahayag mula sa buong rehiyon ay punuan ang silid. Ang mga kinatawan ng diplomatiko mula sa ilang bansa ay dumalo na may maingat na ekspresyon. Ang tagapagsalita ay hindi ang pinakamahusay na magsalita na politiko, kundi isang magkasamang komite ng seguridad, mga siyentipiko at industriya ng Pilipinas. Ang pambungat na mensahe ay maikli, direkta at matibay. Kinukumpirma ng Pilipinas na natuklasan nito ang makasaysayang ebidensya at mga prototype ng mga kagamitang militar na binuo ng mga Pilipinong tauhan nun sa ilalim ng 5 proyekto, na ang ilan ay maaring buhayin ang kaalaman at aktwal na masubukan sa teknikal na paraan. Idiniin din na ang layunin ng pagbuhay ay hindi upang bantaan ang sinuman, kundi upang palakasin ang kapasidad ng depensa ng bansa, teknolohikal na pagiging sarili, at responsable na pagpapanatili en estratikong balance. Pagkatapos, ang ilang bahagi ng larawan ng 5 proyekto ay opisyal na ipinamahagi sa unang pagkakataon, Haribon Salakay, Bakunawa, Tikbalang Tagapagtanggol, Anino ngang Silangan, Haring Ibon. Ang buong silit ng pulong ay kakaibang tumahimik, walang bulungan, walang sunod-sunod na flash ng kamera tulad ng dati. Lahat ay parang nagpoproseso ng parehong bagay. Hindi inaanunsyo ng Pilipinas na ito ay magiging isang superpower, kundi inaanunsyo nito na hindi na ito isang bansa na maaring maliitin ng sinuman. Ilang oras pagkaraan, sa isang regional na diskusyon na mabilis na ipinatawag, iminungkahi na mga kinatawan ng maraming bansa ang kooperasyon sa transparency, habang ang ilang bansa ay nagpahayag ang pagkabahala tungkol sa kompetisyon ng militar. Ngunit ang hindi direktang sinabi nga, sinuman ay ang kanilang pagkamangha na ang bansa na kanilang nakikita bilang palaging nakatuon sa pagkakasundo at balansa ay may mas malalim at tahimik na kasaysayan na teknolohiya kaysa sa kanilang inakala. Sa Pilipinas, ang agos ngang lipunan ay nagbago mula sa pagdududa tungo sa pagmamalaki. Nagsimulang pag-usapan ng mga universidad ang pagbuhay sa advanced research, nagsimulang makita ng mga pabrika ng industriya ang isang bagong kinabukasan, at maraming bagong henerasyon ang unang beses na nagtanong sa kanilang sarili, kung kaya na may Pilipino noon na may mas kaunti kaysa sa atin, gaano kalayo kaya tayo makakarating ngayon. Minsan, ang pinakamakapangyarihang anunsyo ay hindi isang banta, kundi ang pagpapakita sa mundo na mayroon na tayong nagawa sa ating sarili. Ilang buwan matapos ang pagbunya ng 5 lihim na kagamitang militar, patuloy na pinag-usapan ng rehiyon ng ASEAN ang Pilipinas sa isang nagbagong tono. Mula sa pagkakita sa Pilipinas bilang tagapagtanggol ng balanse, sentro ng ekonomiya at diplomasya, maraming bansa ang tahimik na nagdagdag ng isa pang salita, nakatagong potensyal. Ngunit para sa Mama Pilipino mismo, ang pinakamalalim na pagbabago ay hindi lamang ang imahe nito sa mata ng ibang bansa, kundi ang paraan ng pagtingin ng bansa sa sarili nito. Sa loob ng bagong research center na itinayo sa dating base ng mga lihim na proyekto, maingat na dumadaan ang mga bagong henerasyon ng inhinyero sa mga prototype frame na maingat na pinangalagaan at in-upgrade. Ang Haribon Salakay ay itinatag bilang modelo para sa pag-aaral ng aerodynamics. Ang Bakunawa ay ipinagpatuloy upang bumuo ng mga matatalinong coastal defense systems. Ang Tikbalang Tagapagtanggol ay naging inspirasyon sa pagdisenyo ng masasakyang panlaban na akma sa lupain ng Pilipinas. Ang Anino ngang Silangan ay muling nabuhay sa anyo ngang isang digital electronic warfare system. At ang Haring Ibon ay nagbigay daan sa mga bagong henerasyon ng unmanned aerial vehicle projects na halos lahat ay binuo ng mga Pilipino. Sa lublong museo sa sentro, mayroong isang maliit na silid na naktago ng mga orihinal na dokumento mula sa unang yugto. Sa pader, sa harap ngang kupas na folder, may mga sulat kamay na talang ng lapis, mga pagwawasto sa disenyo, mga babala tungkol sa kakulangan sa budget, at isang maikling liham mula sa isang dating project leader na sumulat sa kanyang team, kahit hindi alam ngang mundo, sapat na makaligtas ang ating bansa. Ang pangungusap na iyon ay binasaan di mabilang
ng mga estudyante, kadete, mananaliksik at ordinaryong mamamayan. Marami ang tumayo at tiningnan ito ng mas matagal kaysa sa inaasahan dahil sa wakas ay naunawaan nila na ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa sandata, ito ay tungkol sa isang henerasyon ng mga Pilipino na naniwalang kailangang tumayo ang bansang ito sa sarili nitong talino at dalawang kamay. Sa entablado ng ASEAN, pinatunayan pa rin ng Pilipinas ang dating posisyon nito para sa kapayapaan, kooperasyon at pangkalahatang katatagan. Ngunit sa pagkakataong ito, ang bigat ng mga salitang iyon ay iba. Dahil alam na ngang lahat na sa likod ng ngiti at katahimikan, ang Pilipinas ay may kakayahan, lalim at kasaysayan ng paghahanda na mas matagal kaysa sa inakala ng sinuman. Ang kwentong 5 lihim na sandata ay hindi nagtapos sa pagkamangha ng ASEAN at hindi nagtapos sa pagkatuklas ng mga bodega o folder ng dokumento. Nagtapos ito sa pagkaunawa ng buong bansa ng Pilipinas na ang pinakamakapangyarihang bagay na natuklasan ng araw na iyon ay maaring hindi ang lihim na eroplano, ang missile, ang armored vehicle, ang wave camouflage system, o ang reconnaissance drone, kundi ang paniniwala na minsang nakalimutan na kayang buuin ng Pilipinas ang sarili nitong kinabukasan. Ikaw, kung isang araw ay maging totoo ang kwentong ito, sa tingin mo, paano magbabago ang tingin ng ASEAN sa Pilipinas? Ay comment sa ibaba kung sa 5 lihim na sandata. Alin sa tingin mo ang pinakakinatatakutan? Kung gusto mo ang ganitong klaseng matinding pagkukwento, huwag kalimutang i-like, i-follow, at i-on ang notification bell dahil ang susunod na kwento ay maring isa pang lihim na hindi pa nalalaman ng mundo.